Sa panahon ngayon, usong-uso na yung mga job na online. Pero talamak na rin yung mga tao na nang i-scam din syempre online. So sa video na to, i-discuss natin ano-ano ba yung sign na ang isang job post ay scam. So kung interested ka sa video na to, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang ma-miss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, let's get Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, Virtual Assistant, Executive Assistant, Bookkeeper, Accountant. So kahit anong work pinapasok ko, basta't online, si online work is amazing! Channel na to, dinidiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung gusto mo ang mga topic na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na video na ina-upload ko every week. Kahit yung mga veterans na sa freelancing, hindi maiiwasan na ma-scam pa rin sila. Kasi mahirap nga namang i-identify alin ba yung scam na job post at alin ba yung hindi. So sa video na to, i-discuss ko sa inyo yung 7 signs na na-notice ko na isang job post ay scam. Okay? Number 1 dyan is kinontak ka nila pero walang job post or wala kang kahit anong position na in-applyan online, okay? So medyo weird na bakit ka i-contact nung employer na yun kung wala ka namang in-applyan. May mga cases naman na possible ka nilang i-contact na hindi yun scam, okay? Kailan natin masasabi na hindi yun scam? Kapag kinontak ka nila sa iyong online profile like Upwork, onlinejobs.ph o kaya virtualstaff.ph. So yun, medyo 50-50 pa rin na scam yung job kasi possible ka nga naman na i-contact nila sa mga freelancing website kung nakita nila yung profile mo pasok dun sa qualification na hinahanap nila, okay? So sa number 1, medyo 50-50 pa tayo, okay? Pero mapapansin mo naman na ang isang job offer ay scam kung number 1, dun sa email, hindi masyado detalyado ano ba yung qualification na hinahanap nila. Hindi detalyado ano ba yung mga trabaho na gagawin mo once ma-hire ka nila. Okay? Number 2 is the pay is extremely high. Meaning, sobrang laki ng job offer. Yung salary is pumapalo ng $10,000 or more. So, pag ganun, medyo mag-iisip ka na, bakit sobrang laki ng job offer na yon? Okay? Kasi kung ganun yung salary offer, it's too good to be true, diba? So, mapapaisip ka, bakit sobrang laki ng offer niya? Lalo na kung yung job offer na mention dun sa email or dun sa job post na nakita mo is virtual assistant, tapos ang salary offer is $10,000. Medyo hindi siya totoo, okay? Halimbawa naman, bookkeeper, ang offer sa'yo, $30,000 per month. So, it's too good to be true din. So, for sure, scam yun, okay? Number 3 is, for example, nakakita ka ng job post sa mga freelancing website o kaya sa internet, pagka-apply mo or pagka-send mo ng application, you got the job right away. Let's say, after 5 minutes, 10 minutes, 30 minutes, or 1 hour, hire ka na agad nila without interviewing you. So sa case na yon, medyo magda-doubt ka na okay, scam ba to or totoo ba to? Okay, kasi madalas ang nangyayari kung email lang yung conversation nyo, medyo nagba-back and forth pa yung email. So let's say mga 10 emails pa kayo bago kanya ma-hire. Pero kapag yung email na send mo ng application mo, send mo yung cover letter mo, then reply niya agad na you are hired, then that is a scam po, okay? Mas maganda na yung makilala mo muna yung employer mo or makilala ka ng employer mo before mo i-grab yung job na ina-offer sa'yo. Kasi mas maganda na inaalam mo rin yung ano yung scope of work mo. Mabuti na yung may contract, okay? Ayan. So, ngayon na nakuha mo na yung job right away, the next sign na ang isang job post ay scam is
They are asking for a deposit or a security fee. Meaning, bago ka makapag-start ng job, kailangan magbigay ka ng pera sa kanila. So, yun pa lang, alam mo na scam yun. Saan ka naman nakakita ng trabaho na bago ka magsimula sa trabaho ay kailangan mong magbigay ng pera? Kaya ka nga naghahanap ng trabaho para kumita ng pera, hindi para mag-deposit ng pera or magbigay ng security deposit. Madalas nangyayari yan. Halimbawa, naka-receive ka ng email na they are offering you the job, pero bago ka makapag-start mag-work, humingi sila ng, let's say, $20 deposit. Sasabihin nila na yung $20 deposit na yun is a security fee na in case na hindi mo tapusin yung trabaho, meron silang mapanghahawakan na pera. Ibig sabihin, kapag hindi mo natapos yung job, then hindi mo makukuha yung deposit na binigay mo. Okay? So, for you to be able to get that money back, kailangan mo tapusin yung trabaho na pinapagawa nila. Okay? So, kapag ganun na humihingi ng security deposit, huwag nyo nang pansinin, huwag na kayo mag-reply dahil yung job na yon ay scam. Okay? The next sign na ang isang job post ay scam is kapag halimbawa, nag-research ka sa internet, let's say, sinearch mo sa Google yung company name, hindi mo nakita yung company name na nag-i-exist, then possible scam yan, okay? Kasi dapat ang isang company, meron niyang website, kahit simple lang, possible meron niyang website, o kaya, kung walang website, meron niyang Facebook page, o kaya naman merong LinkedIn account. Kung hindi mo makita yung company sa Google search, then possible scam yan. What you can also do is, kung alam mo kung ano yung pangalan nung kausap mo or nung nandun sa job post, yung contact information doon, pwede mo yung i-search sa LinkedIn or kaya sa Google, and then kung lumabas siya doon, then i-analyze mo, scam ba siya or hindi? Totoo ba siya, nag-work siya dito? Kanya ba talaga tong company na to or hindi? Pag search mo sa LinkedIn tapos walang result, then possible scam po yan. Kasi yung mga scam na tao, mga scammer, ang profile nila sa Facebook, sa LinkedIn is naka-private, okay? So, hindi mo sila makikita. So, sa mga ganong cases, possible na scam talaga yung job post na yon. Another sign na ang isang job post ay scam is, example naman, hindi nga sila humihingi ng security deposit, pero humihingi sila ng private information mo like your bank account. Tapos sasabihin sa iyo na magsisend sila ng money galing sa kanilang bank account to your bank account. Sasabihin nila, magsisend ako ng $10,000 sa bank account mo para makaiwas ako sa taxes dito sa country namin. So, ganun yung madalas na scam na technique nila eh. Kunwari, magsisend sila ng pera papunta sa bank mo para lang, kunwari sa iyo yung pera at wala sa bank account nila or hindi nila mare-record. So, yun yung mga technique nila na alam mong scam kasi sino ba naman ang isang tao na magsisend ng ganung kalaking pera sa hindi niya kakilala, di ba? So, kung humihingi sila ng private information about your bank and then sasabihin na magsisend sila ng money sa iyo after mo ma-provide yung bank account mo, then scam po yun, okay? Huwag kayong magtitiwala agad-agad sa mga tao na makikilala natin online kasi mahirap talagang i-identify kung siya ba ay totoo or siya ba ay scammer. And yung last na sign na ang isang job post ay scam is when your gut says it's a scam, then it is really a scam. Okay? So, you have to trust your intuition. So, ganun lang yun. Kapag pag pakaramdam mo, pag nasa isip mo na mukhang mukhang scam to So, yun pa lang, malalaman mo na yung isang job post ay scam na. Kasi minsan, kailangan din natin pagkatiwalaan kung ano yung naiisip natin at ano yung nararamdaman natin. Kasi kung ano yung unang naramdaman mo dun sa job post na yun, then possible yun na yun. Kung feel mo exciting yung job na yun, possible maging exciting yun. Kung medyo challenging din, sure, challenging yun. Pero kung sa tingin mo ito ay scam, then scam talaga yun, okay? So, trust your intuition. So, guys, yun yung 7 signs na na-notice ko na ang isang job post ay scam. Hindi naman kailangan na yung 7 na yun nandun lahat sa
job post para masabi mong scam siya. Pwedeng isa lang sa mga nabanggit ko na nakikita mo sa isang job post, then mag-decide ka na kung mag-a-apply ka pa ba or hindi. Okay? So, hindi kailangan na yung 7 signs na nabanggit ko ay nasa isang job post. Pwedeng isa, pwedeng dalawa, tatlo, nasa isang job post, then possible na scam yun. Okay? Guys, ang mapapayo ko lang sa inyo, never give money sa mga pinag-a-applyan nyo. Kasi, trabaho yung hinahanap natin, okay? Kasi guys, dito sa freelancing, hindi mo kailangan gumastos ng malaki. Kung meron ka ng existing laptop sa bahay nyo, kung meron ka ng wifi or internet, then with no cost, pwede ka na mag-start ng freelancing. Pero kung wala ka pang laptop and internet, yun yung dalawang bagay na kailangan mo lang ipundar para makapag-start ka ng freelancing. Okay? So yun lang yung cost na ma-i-incur mo sa pag-build ng ganitong business. Okay? Guys, lagi niyong tatandaan, no money involved, do a research, and dapat maging smart ka sa pagkilatis ng isang job post kung yan ba ay scam or your dream job. And that's it! I'll see you on my next video! Bye!